Dagdag pa tsara, hindi niya proteinin ka pa niya. Sure na finish ka. Ryan Grace, magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Ay, Ryan Grace pala, sir. Ryan Grace, welcome din sa aking live streaming. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. Ayan. And mega love shoutout po dyan sa inyo. Thank you also for joining my live streaming. Parang ang sakit ng ulo ko. Ayan. Sa Pinas ka ba host? Opo, sir. Opo, nasa Pinas po ako ngayon. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Welcome sa aking live streaming. RGB. Di ba RGB yung phone mo? Kunin ko muna yung... Saglit lang. Ikaw, sir, asan ka ba ngayon? Ryan Grace. Mega love shoutout host. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming Ryan Grace Vlog. Pag umikot siya, sure maaakit ka. Dagdag na tsara, hindi niya proteinin ka pa niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Maayong hapon, Pinas. Ayun. Magandang hapon din dyan sa iyo, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills. Universe and heaven does exist, it almost body like Wala ba tayo dyan, sir, napapatamsakan? Ayan. Sir Joel's Finest, magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Hindi ako nakarating, sir, sa yung live stream ngayon. Galing akong, Kapitolyo. Ayun nga, medyo pagod konti. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Joel's Finest, welcome din po sa aking live streaming Webjet TV. Tamsakdan po, sir. Shoutout, Sir Aura. Mega love shoutout naman po dyan kay Webjet TV, also known as Golden Web TV. JWT, ayun. Magandang hapon naman dyan sa inyo. Welcome din po sa aking live streaming. Galing akong Kapitolyo, sir. As in, may nilalakad akong papers. Kumusta naman tayo dyan, Webjet TV, na meron na rin sana all. Oo, meron ng desktop. At nakikipag, video call. Wash out, sabi ni Pri. Pri, magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Ay, Pri? Ala ko, sir. Welcome sa aking live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Pri. Kumusta naman tayo dyan? Long time no see. Oo nga. Kumusta naman tayo dyan, Webjet TV? Babae po. Sorry na, ma'am. Sorry na talaga, ma'am, ha? Okay lang, sir. Di ba? Akyat kayo dito, guys. Sino ba yung gustong umakyat sa aking live stream? Pwede ba mag-restream? Baka gusto nyo umakyat sa aking live streaming, kayo muna mag-host sa akin, as in super pagod ako ngayong araw na to. Baka lang kwentuhan tayo dito sa taas. Mag-restream ako. Sino gusto?
Ito okay lang pre, akyat kami. Oh, mag-restream ako, okay lang ba? Busy sa internet sa computer. Oh. Kala ko nag-restream ka. Ayan. Jonas Salundaga, love you po. Salamat po sa support, sabi ni Sir Joel's Finest. Ayan. Thank you naman dyan, pre, sa pag-support mo kay Sir Joel's Finest. Michiko, tamsaka, dan po. Ayan. Tamsak dan po, sabi ni Michiko. Magandang hapon din dyan sa iyo, Michiko. Welcome din po sa aking live streaming. Dikit, watch bell all po, guys. Pakikalembang all po, guys. Bell all po yun, ayan. Sabi ni Michiko, host Pahinging Banana po, ayan. Sabi ni Michiko. Sige. Next time, sir. Sir Joel's Finest, aguy, walang problema yun, sir. Uy, oo. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Sir Lester Ambro Vlog, nandito na rin sa atin. Sir Lester, di ka ba nag-live stream ngayon? Bakit wala akong notification sa iyo ngayon, sir? Mega love shoutout din po dyan kay Lester Ambro Vlog. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Lester Ambro Vlog. Michiko, kunin ko yung pangalan mo, Michiko. Ayan. Dikitan kita, Michiko, ng aking pandikit. Kakain. Oh, hindi nag-ano sa akin notification kasi nakadata lang ako kanina. Pasensya. Wala ako guys sa aking wala ako sa amin kanina kasi nga pumunta ako ng Kapitolyo. Ayan. Nakikigamit lang. Oh, di nga. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. For wonderful people in the house. Maayong. Maayong hapon sa inyong tanan. O, di ba? Sa Ilocano, ano ba yung maayong hapon? Sa Ilocano. Sa Bicol, marhay na hapon sa Indogabos. Ayan. Maayong hapon sa inyo na tanan. Ayan. Sa Ilocano, ano ba yung naimbag nga malem. O, di ba? Naimbag nga malem. O, di ba? Magandang hapon naman dyan sa inyo. Maayong hapon sa inyong tanan. Naimbag nga malem. O, diba? Ano pa ba? Ilocano. Ano ba sa Ilocano, pre? Di ba marunong ka mag-Ilocano? Naimbag nga malem tayo amin. O, diba? Naimbag nga malem tayo amin. Alam na this, kusina time, DJ ang papang mabait, lalab all, mega love shoutout all, ayan. Sabi ni Papa Bird, magandang hapon din dyan sa iyo, naimbag na hapon, nga malem, tayo amin. Diba? Maayong hapon sa inyong tanan. Ayan. Magandang hapon sa ating lahat, sabi ni Sir Joel's Finest. Papa Hubert, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan sa Papa Papa Balls, na marupok. O, diba? Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Aguy. Umunig kayo, aminin umay kayo agbuya didtoy, balay ni Sir Ora. O, diba? Ano daw yun? Mamalengke lang ako, sir. Ayan, Sir Lester Ambro Vlog, thank you also for keeping me in your background. And ingat ka dyan, sir. Paalala lang kaibigan, magdala kayo guys ng inyong mga PPEs, mga personal protective equipment ninyo, especially yung mga face mask, face shield, ayan, and mga sanitizer. Pagka kayo'y lumalabas, sir, ingat po dyan. Joel's Finest yaw, sir. Malipayong kahaponon sa tanan, lablab. Papayo, ano ba yun? Ilocano ba yun? Malipayong kahaponon sa tanan. O, diba? Bisaya po, sir. Malipayon, maligaya. Maayong. Di ba yung maayong hapon? Maganda rin yun. Maayon.
Mali pa yun si Pri. O, di ba? Maligaya pala yon. Bisaya, ayan. Galing mong magbasa, Pri, di ka nabubulol sa mga word ni Sir Web. Ayun. Oo, magaling ako mag-Ilocano. Humunig kayo, aminin ta umay kayo. Agbuya ditoy balay ni Sir Aura. Ano daw yun? DJ John, Sipa, Remix. Mali pa yung kahaponon sa inyong tanan. O, diba? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Time check tayo. It's 53 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Yung mga tulad dyan ni Papa Yu na busy sa kusina, abay sarapan ninyo ang pagluluto, guys. Gusto nyo ba mag-stream yard ako, guys, and umakyat kayo? Yung mga gusto. Mama Riana Channel, Tamsak Sir Oragon. Ayan, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Riana Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan dyan si Mama Riana Channel. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Marhay na hapon sa mo dyan, Ma'am Mariana Channel. And welcome din sa aking live streaming. Tamsak Sir Oragon. Thank you for that, si Tamsak, Ma'am Marie. Tamsak Dan Congressman. Oy, Sir Lime TV Vlogs. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Sir Lime TV Vlogs. Nagbabalik din natin ang kaibigan niyan, guys, ang isa sa mga pok and call boy na nandito sa atin, ang guys, ang magpapanukalang senador, di ba? Na ang Philippine standard size is 7 inches ducks, di ba? Mega love shoutout naman dyan kay Lime TV Vlogs. Welcome din sa aking live streaming, Lime, di ba? Na-miss kita, Lime. Kumusta naman tayo dyan, Lime? Thank you also for that sweet sa Lime TV Vlogs. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Lime TV Vlogs, binababa ni Nightboot ang kanyang bahay. Ayan. Okay naman, Congressman, busy sa work. Sana all busy sa work. Papa Yu, thank you also for keeping me in your background together with Sir Joel's Finest. Sir Joel's Finest, ilan na yung WH natin, Sir Joel's Finest? Lime TV Vlogs me. Ayan. Here lang. Ayan, sabi ni Mama Riana Channel. Mama Ri, thank you also, ma'am, for keeping me in your background. Hindi ka na bumalik ng Taiwan, Congressman. Hindi pa, sir. Kailangan ko na magpabaksin kasi yun ang isa sa mga requirements para makabalik. Ayan. Mabuti pa siguro kayo, may mga baksin na. Kami wala pa dito sa aming municipality. DJ John, Sagino, Remix. DJ John, Sipa, Remix. Dito waiting for second dose na lang. Sana all. Kami wala pa, Lime. Buti pa kayo, meron na. Kami wala pa. Kailangan ko din nun. Magpapabaksin din ako. Ayan. Uy, may tutubi sa mic. Oo nga, dyan lang siya nakadapo. 23:23 WAs as of 12 midnight check ko po after ng LS ko po ngayon. Ayan. 2,300 na pala. Ilan na lang? 1,700. Diba? Sana all. Mabilis na lang yan, sir. Mabilis na lang. At least, meron ng, at least ng alahati na. 1,700 na lang ang kulang. Loading ako, sabi ni Webjet TV. Ayun lang. Patay tayo dyan. Taga-tingli na lang pala. Loading lagi si Webjet TV. Di ka na nag-LS, Webjet TV. Di ka na ba nag-LS?
Naimbag na malem, may alam ka na kami ni Pri. O, di ba? Naimbag na malem. Bakit? Bakit di ka na nag-ano? Pero ina-update mo pa rin yung ano mo. Mega love shoutout Mayora Jonas Salundaga. Sabi ni Lime TV Vlogs, kung di niya pa kaibigan yan guys si Lime TV Vlog, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Lime TV Vlog. Kumusta? Namiss ko to eh. Hindi ka na nag-live stream? Ano, Lime? Ang dami kong na-miss. Ang dami na nating mga kaibigan na na-miss. So, miss ko pa yung lahat, guys. I just did. Ma'am Cheche, nandito na rin sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Cheche. Time check kahit 6 o'clock in the evening, guys. Philippine Standard Time. Nandito sa atin si Ma'am Cheche. Cheyam Channel ang pangalan. Ma'am Cheche, magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Cheche. Ma'am, hindi ko naluludan yung aking GCash. Paano kaya yun? Gusto ko sana magpa-load, ma'am, kasi yung loader ko na SIM, gusto kong lagyan. Maglo-load kami dito. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Cheche. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Cheche, agoy-agoy. O, diba? Mega love shout out to all, sabi ni Ma'am Cheche, and welcome din sa aking live streaming. Mag-start na ako sir, bumili ako ng extra CP, nagka-blessing kaunti, ayun. Sana all, o diba? Sayang naman yun, Webjet TV. Ma'am Elmirita Vlogs, dan Tamsak host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Elmirita Vlogs. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Ito guys, meron siyang 20 subscriber, si Ilmirita Vlogs. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ilmirita Vlogs. Welcome po sa aking live streaming. Aroy. Diba? Sabi ni Ma'am JM Channel, marhay na banggi dyan sa mo. Ma'am Cheche, diba? Sa Bisaya guys, malipayong kahaponon sa tanan or maayong hapon. Diba? Naimbag nga malem tayo amin. Oo sir, salamat po ayun. Tamsakti 11. Ma'am Cheche, meron ba tayong papatamsakan, Ma'am Cheche? Wala ba tayong papatamsakan, Ma'am Cheche? Ma'am Cheche! Uy! Ma'am Cheche! Ma'am Elmirita Vlogs, ito guys, nagbababa ng kanyang bahay. Yung mga di pa kaibigan habang maaga pa tayo guys, makipagkaibigan na po kayo dyan. Simply click that link na ibinababa ng ating kaibigan ni si Trip ni Elmer TV pala. Trip ni Elmer TV. Ang ganda naman ng pusang to, oy. Akin na lang to, puting-puti. Talaga siya, di ba? Masaya na siya kasi may bago na siyang tahanan. Ang ganda naman ng pusang to, puting-puti as in. Akin na lang to. Ang cute. Na binababa ni ang Trip ni Elmer TV. Ayan, sige po sir. Wala ka bang papatamsakan? May mga premiere ba kayo guys? Patamsakan natin na inyong mga premiere. At the same time, mamigay tayo ng WH sa bawat premiere na papatamsakan ninyo sa atin. Bawat tatamsak guys ng mga premiere is bibigyan ko ng 1 WH. Yung mga nangangailangan ng WH dyan, especially sa mga non-monetized channel, I am giving away free WH. Kung may mga premiere kayo dyan guys, all you have to do is to tell me and patamsakan po natin yan. And yung mga bago din natin na kaibigan na nandito sa atin, kung nakakalimutan nyo na, ayun. Kung hindi nyo pa alam, mag-type lang kayo ng Aura, Me Channel. Ayun. Me Aura Channel, or tawagin nyo lang si Nightboot, or mag-isang tuldok lang kayo guys. Ibababayan ni Nightboot ang inyong mga bahay. Need ko talaga ng WH, sabi ni Ma'am Elmirita Vlogs. Ilan na ba WH mo, Elmirita Vlogs, or si, Trip ni Elmer TV. Ang ganda naman ang pusang to. Pwede ba akin na lang to? Ang cute. Puting-puti talaga siya. Minangat-ngat niya yung tsinelas.
1 to 80 pa lang. Oh, kain po tayo, sabi ni Ma'am Cheche. Ma'am, pakabusog ka po, ma'am. Ayun. Ampun ko siya. Ang ganda, ang cute. Puting-puti as in. 1 to 80 na pala, Trip ni Elmer Vlogs. Ayan. May Maluoy. Akin na lang yon. Ang ganda. Tapos na guys ang T1. Si Tito. Meron ako diyang kahapon guys na 10WH ay 13WH. Sige, pa-LBC ko dyan. Maharot kaya. Okay lang po yun, ma'am. Oo. Injectionan mo lang ng yung pampatulog. Tapos, kailangan ka mo, do not delay, ilagay mo. Perishable goods, do not delay. Tapos ka mo, deliver in 1 hour. Diba? Kailangan ma-deliver in 1 hour. Patulugin mo lang 1 oras. Oo. Harang sabi ni Jembius. Sir Jembius, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jembius. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, guys. All the way from Taiwan. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Jembius. Welcome din po sa aking live streaming. Pagalitan tayo ng pause. Hindi naman. Kasi nga, pupunta yan ka mo sa magandang loob. Magandang loob. May magandang kalooban nga mo. Oo. Tamsakdan po, sabi ni Sir Jembius. Thank you also for that sweet tamsak, Sir Jembius. And welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended channel yan, guys. All the way from Taiwan pa yan. Ma'am Mariana channel, thank you also for keeping me in your background together with Sir Jembius. Sir Jem Yoho, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Si Lester Ambrog Vlog, guys, nagbabalik nandito pa rin sa atin. Namamalengke yan, guys. Nasa palengke yan, si Lester Ambrog Vlog. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, at kung di nyo pa nakikita ang kapugi, ang tinatagline yan, poging-pogi yan as in. Sir Lester Ambrog Vlog, thank you also for keeping me in your background. Hi po, sabi ni Sir Jem Bius. Ma'am Cheche keeping us also in her background. Naka-break time to si Ma'am Cheche. 15 minutes break to. Ano pa? Baka may mga katanungan kayo, guys. Sige na. Naka-uwi, sir, kaya naka-connect now. Naka-uwi ka na ba? Ang bilis naman, sir. Parang ang palengke is kapit-bahay nyo lang. Sabi ng palengke, it will gonna take 15 minutes ride bago ka makarating sa palengke. Sir Jembius and Ma'am Mariana channel, thank you also for keeping me in your background. Sir Lester, thank you also for keeping me in your backgrounds. May tanong ako, ano yung nasa likod ng microphone mo? Ayan. Alin po ang nasa likod? Short video, maganda ba yun, host? Ayan. Sir, at least 8 minutes pababa, ay pataas. Kung mag-short video ka, at least 1 minute pataas. Ayan. Sir, malapit lang, palengke lang. Malapit lang pala kayo. Paru-paro ba yan? Ano po to? Tawag dito, tutube. Beta. Ayan. Sana all, malapit lang ang palengke. Dan Ilmerita, sabi ni CM Channel, si Ma'am Cheche, ayun, nakikipagdikitan. Okay. Marunong ka ba, sir, magluto? Ang tanong. Baka naman magluluto nanay mo. Ikaw lang na malengke.
Sa akin kasi at least 15 minutes lang. Okay lang yun, sir. Mas maganda yun, sir. At least mas maganda yun. Pero ang minimum naman talaga is 8 minute pataas. Ikaw yung makakapag-manual lagay ng inyong mga advertisement kapag ka 8 minutes pataas. Pero kapag ka 8 minutes pababa, halimbawa 8 minutes or mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 or 7 and 59 seconds, ayan. Ang naglalagay ng harang is si YouTube na yon, automatic. Sobrang short nga, ayan. 15 seconds, I mean pala. Hindi sir, ano na yon? Hindi na yon part ng YouTube Partner Program eligibility na tinatawag. As of March 23, 2021, update na yan. Latest update. Luto lang. Sige lang po sir, sige lang po. Ayun. Take your time, sir, Lester Ambro Vlog. And yung mga nagluluto dyan guys ng hapunan, sarap-sarapan nyo yan. At yung mga naka-break time dyan, galing ni Ma'am Cheche, gaya ni Ma'am Cheche guys, naka-break time sa kanyang trabaho, naka-background sa atin. Maraming salamat naman dyan sa inyo. Thank you also for keeping us in your background. Luto lang. Ayan. Sige lang po sir. Short beta video naman host, nakalagay sa pictures ko. Ayan. Okay lang naman po yun, sir. At least 15 seconds lang. Ayos lang naman, sir. Kaso, pagdating ng monetization, mga 97% wala yan harang na. Hindi na yan nilalagyan ng harang. At yung mga nagtatanong po, may nagtatanong sa akin, bakit daw ba hindi naman siya monetized channel, may harang siya, may advertisement siya. Sabi ko, oo naman, kasi yung aking dalawang ninja account, may mga harang din. Ang mga video is 1 minute lang. Ayan, may mga harang naman din. And yung mga nagtatanong guys, as of June 1 ba yan? June 1 ata yan. Or first week of June, ayan, as of first week of June, lahat ng mga non-US activities guys, especially sa mga ibang bansa, nilagyan na ng advertisement lahat. Ayan. Nung sa US, late December pa ata, late September ata, 2020, naglagay ng mga harang sa mga non-monetized channel si YouTube. Ayan. Sarapan mo, Lester, luto mo ha. Makikain kami. Oo nga. Sa barangay kami pupunta dyan, makikikain. Pero mo makikain. Hello po, sir. Tanong lang, bakit? Ano daw yan? Bakit ang aking sahod ay di pa dumarating sa akin? Naglagay naman ako ng bank account ko ngayon. Sir, kung nakikinig ka man sa akin, yung katanungan mo is ngayong 14, 15, 11, 12, 13, 14 is ililipat pa lang ni AdSense yung ating kita kay AdSense. Ayan. Sa YouTube pala kay AdSense. Sa 21, yun, sasahurin mo na yan. Ma'am JM Channel, sige po, sarapan ko. O, diba? Sana all. Post painging banana po, sabi ni Michiko. Sige, Michiko. Type ka ng Michiko. Ayan pala, may binababa. Dikitang-kita ng aking DJ Sibat Remix. Sino ba? Ididikit ko ito. Me. Ayan. Asa na ba yun si Michiko? #813 si Hey Hey TV. Ikaw ba ito, Mama? Michiko, Hey Hey TV?
Hey Hey TV, 813 subscriber. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Hey Hey TV. Dikitan nyo na rin po yan guys. Napaka-legit. And nangingisda talaga. Gusto na nitong maging 1,000 subscriber if I am not mistaken. Wala ka bang 1 minute video, Hey Hey TV? At least 1 minute. Itong buhay OFW Hey Hey TV. Tayo pambaba mo. Kasi minute video ang ibaba mo. Ipon para makauwi na, di ba? Ipon-ipon din. Be wise if you are an OFW. You should be wise at all times. Ayan. Pork steak po ma'am, JM Channel. Sana all. O diba? Uy, bakit? Anong bakit? Wow, sarap Sir Lester. Sir Pablo Apostol, nandito pa rin sa atin guys. Si Sir Joel's Finest. Thank you also for keeping me in your background, Sir Joel's Finest. Ayun, nandidikit ako dito, pre. Wag kang Oo. O diba? Ang galing naman ni ma'am. O diba? Nag-aalaga siya. Oh. 814. Sino pa ba? Ito pa. Ate Balls. Ma'am Ina Macpri, nandito na rin sa atin. Dai Juna, mega love shoutout ang po dyan kay Ma'am Ina Macpri. Uy, kumusta naman yung internet mo dyan, Ma'am Ina Macpri? Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Ang aking kaibigan na maganda. O, diba? Magandang ka pa, Ma'am, sa hapon. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Ina Macpri, guys, kung di nyo pa yung kadikitan, abay dikitan nyo yan nang hindi kayo matubo niyan. Oo nga. Di nyo guys pagsisisihan na dinikita nyo yan kasi makakakita kayo ng maganda as in. Ayan, 815. Maya ma'am, dikit ko sa iyo ma'am ang aking mga tauhan. Dikitan kita ng aking mga tauhan si Hey Hey TV. Ma'am Ina Macpri, JM Channel Aloha. Sabi ni Ma'am Ina Macpri. Ma'am Ina Macpri, mega love shoutout ang pagbatis na gagaling pa kay Ma'am JM Channel. Yan tayo only boy eh. Feeling ko talaga ang ganda-ganda ko pag nakapasok ako ng LS mo. Oo naman talaga. Maganda naman talaga yan guys, si Ma'am Ina Macpri. Yung mga nagsasabing hindi maganda si Ma'am Ina Macpri, pwede ako mag-donate guys ng ophthalmologist para sa inyo. Meron akong kakilalang ophthalmologist. I-donate ko na sa inyo na, o diba? Check upan lang yung inyong mga mata. Oo nga. O diba? Sino mang magsabing pangit dyan, oo nga, tutubuhin ko as in. Oo. Yan ang aking kaibigan na maganda, o diba? Sana oo. May jowa ka na ba, ma'am? Sabay ganon. Uy, eto pa guys, si Ma'am Jonas Salundaga, kaibigan ko rin yan, maganda. May jowa ka na din ba, pre? Oo. Alam mo ba kung anong trabaho, only boy? Ano po yun, ma'am? Ano po yan? Nanakaw daw. Hala. Huwag kayo magnakaw. Nandito ako para nakawin ang kuwa. Marunong nga umugot. Merong riding in tandem. Ay. Umuhugot to eh. O, diba? Natuto na. Ang trabaho niya guys is magnanakaw, o diba? Nandito ako para nakawin ang puso mo. Sana, diba? Pre, anong hugot line mo ngayon?
Sir Agustin Manuevo, tamsakda na po, sir. Host, ayan. Sabi ni Sir Agustin Manuevo. Magandang hapon din dyan kay Sir Agustin Manuevo, all the way from Zambales. Good evening naman dyan sa'yo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Good evening po sa lahat. Sir, bakit hindi ka daw makita sa Masinloc, ayan, Zambales? Di daw makita yung address mo, sir. Yun yung huling wala, hindi, almost daw yung buong Masinloc is maano niya na, malibot-libot niya na, nagmumotor lang. Sabi ng kumpari ko, hindi niya daw mahanap yung Agustin Manuevo, ayan. Anyway, so much for that. Win-Win Vlog nandito na rin sa atin. Magandang gabi naman dyan sa aking kababayan na si Win-Win Vlog. Highly recommended channel also yan, guys. Win-Win Vlog ang pangalan. Wen, kamusta naman tayo dyan, Wen? Welcome din sa aking live streaming. Gusto ni Ate Balls manakaw ng puso para tikbalang lang. Uy, Ma'am Ina. Tawag dito. Ma'am Ina, tikbalang ka daw, ma'am. Ay. Ginawa ng kwento doon. Bakit taga saan ba? Taga Masinloc, Zambales. Ayan, Masinloc daw yan. Parang tikbalang lang daw, ma'am. Oy, Sir Will nanalo ng instant pang grocery. O, diba? Okay naman, maulan kaya, nasa bahay lang. Dito din, medyo kanina umuulan-ulan. And, ayun, humupa ng konti. Medyo, ayun, madilim na nga kasi nga papagabi na. Pero maulap dito. Ayan. Jonas Salundaga, walang inggitan kung wala kang hugot lines o, diba? Oo nga. Pre, ano bang hugot lines mo ngayon? Sorry po, diba? Nagsorry na. Sige na, patawarin mo na agad si Pre. Kaibigan ko naman yan. Oo na. Umuo ka lang. Maghuhugot na yan si Pre. Pre, hugot ka naman dyan, Pre. Ayaw daw. Ayaw daw, di ba? Bahala ka dyan, Pre. Mag-sorry ka ng mataimtim. Yung tagos sa puso, di ba? Hindi taos puso, yung tagos sa puso. Yung may mga pangisay-ngisay pang konti. Sige na, Pre. Oo nga. Para naman makapagbagbag damdamin. 6 wonderful people in the house. Magandang gabi po dyan sa inyo. Kung may mga katanungan kayo, guys, pwede kayo magtanong. Yung mga gusto lang. Para naman hindi boring ang ating araw, ang ating hapon. Gusto ko ng maluwag, Pre, ayaw ko ng hugot, nasasakal pa ako. Ayaw ko ng hugot. Yung hugot yung magbibigti. Ayun. Sorry. Ayaw nyo naman hugot. Diba? Ang tamang term doon, guys, ang tamang pronunciation is hugot. Diba? Hindi hugot. Hugot mahigpit. Yung magbibitin ka. Ganon. Nagbitin nga sa puno naman ng kamatis. Useless, diba? Sino ba yung mga hugot lines dyan, guys? Sige na, ilabas nyo lahat ng hugot niyo. Maghugutan tayo dito. Ma'am Adel Sulit, magandang gabi naman dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan si Ma'am Adel. Magandang gabi naman dyan si Ma'am Adel. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Nandito po ba si Pastor Ray? Salamat po kay Pastor Ray at magandang hapon. Bakit? Ano nangyari? Ilan ba yung binigay sa yung grocery, tawag dito? Grocery items. Shout out to sabi ni Ma'am Adel. Mega love shout out din po dyan sa iyo, Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi, Philippine Standard Time. Si Ma'am Adel Sulit, ayan. Na marunong mang-iwan. Wala ako kay Ma'am Claridel, Ma'am Adel kanina kasi nasa Kapitolyo tayo. Anyong hay sa'yo, ang laban na to.
Yung hi sa'yo, ang laban na to daw. Ay, Manny Pacquiao, ikaw ba yan? Babalik na naman tayo sa political issue. Bantog na bantog guys ngayon si Senator Trillanes, di ba? Nang babatikos na naman. Ano pa ba? Sir, win-win kahapon pre ang nanalo sa pa-instant palaro ni Pastor Ray. Kahapon sa LS Cupri, ayan. Nanalo ng grocery as in. In cash ba or grocery talaga ipapadala? Imbitahan ko nga din yun. Baka magpalaro din sa akin. Bakit? Ano ba yung palaro nun? In cash. Sana all. May in cash. Magkano ba pre? Magkano lahat? Baka guys may mga katanungan kayo. Sige na, para hindi boring. Tapos na ako mag-shoutout. Baka may mga katanungan kayo sa inyong mga buhay. Ayan, sa inyong mga channel. Yung bring me ng Bible. Bring me Bible. Paano kung ang Biblia mo is e-books na lang? Sir Lester Ambrog Vlog, thank you also for keeping me in your background. You bring me Bible. Ayan. Yung pala yun. Taga saan ka, only boy? Ma'am, taga malayong dakong doon ako. Ayan. Taga sitio malayong dakong doon. Secret prize daw yon si Sir Win lang may alam. Boy, Sir Win, ilan ba? Baka 10,000 yon. Sige. Malapit ko na guys ibalik yung aking paruleta. Sino gustong sumali sa aking ruleta? 'Di ba? Marami kayong mapapanalunan. Ruleta with a twist na tinatawag. Nakaswerte lang ako ora. Ako di mo tatanungin where I'm from. Where you from, ma'am? Where you from? Present. I'm from your heart. Uy, pre, nakakadalawa na to, pre. Wala ka pa, pre. Oo, I'm from your heart. O, diba? Sa puso mo. Pre, walang-wala ka talaga, pre. Oo, tinalo ka, pre. Magpapatalo ba ang isang Jonas sa Lundaga ngayon? Pre, patulan mo, pre. Bilis na, pre. No space daw, Ate Balls. No space na daw. Dansak po, Tito Uragon, kumusta na po ikaw? Na-miss po kita, ayan. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca, magandang hapon naman dyan. Gabi sa iyo, Ma'am Sophia Bianca. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Ang napaka-sweet na na batang ire. Ayan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Sophia Bianca. Welcome din sa aking live streaming. Meron din pala tong premiere. Ayan. Ilagay natin kay ano ba to? Bakit ba like sign? Bakit ba ang binaba mong link is like sign? Sophia Bianca. Ay iba pala. Ano ba to? 1 hour, 51 minutes, 11 seconds. Live with music. Akala ko may premiere. Live music. May special place tayo dyan. Ano ba? Oo nga. Patamsak naman ako guys sa video ni Ma'am Sophia Bianca. Baka naman maluoy mo. Ate Balls, no space for new message. Ma'am,
Ma'am ho, nang-aano ma'am? Oo nga, hindi humuhugot, nang-aano ma'am? Oo nga. Ma'am, patulan mo, ang bilis na. Sige na. Oo, magpatulan mo na kayong dalawa, bilis. Nag-aaway yung dalawa, no? Ansam ba? Oo. Patulan mo, ma'am, bilis na. Oo. When I dream about you, no, you never go away. Just close my eyes. Busit. Bala kayo dyan. Video lang alam kong hugot, pre. Huwag kang ano dyan. Ano yung video, pre? Anong video, pre? Sige. Bakit? Bakit video? Video ka ba, pre? Bakit, pre? Bakit? Tita Jonah, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Ayan. You find ways eh. Wow. Diba? You find ways. Video. You find ways. Aba. Silip-silip lang ako, Sir Ora. Magluto muna ako. Sige lang, ano. Win-win vlog. Aba, meron din. Aba. Oo. Mamina, nakaka 1 point. Oh, lumalaban. Harang pa di, sabi ni Makoy Palaboy TV. Makoy Palaboy TV, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Makoy Palaboy TV. Nagbabalik din natin yan guys, na kaibigan si Makoy. Padi, kumusta naman tayo dyan, Padi? Welcome din sa aking live streaming, Pading Makoy Palaboy TV. Ang aking kababayan guys, all the way from Bicol. LG ka ba? Bakit? La Germania? Mami Ina Macpri, salamat po sa pagpunta sa aking live kanina. Ayan, sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Ay, naka-live ka pala kanina, Ma'am Sophia Bianca. LG ka ba? Oo. Bakit, Pri? Yung may mga katanungan guys, pwede kayo magtanong. Oo, para naman may magawa tayo dito. My life's good. Pagkasama kita, agoy-agoy. Yes, inaanak saglit lang. Umiikot na net ko. Umiikot na daw guys. Okay. I will care for you. You will care for me. Tamsak ng Padi, sabi ni Makoy Palaboy TV. Thank you for that sweet tamsak, Makoy Palaboy TV. Welcome din sa aking live streaming. Ito guys, si Makoy Palaboy TV, ang aking kababayan. Musta naman tayo dyan, Pading Makoy? Sana ako ang Sabado ng Linggo mo, only boy. Diba? Bakit, ma'am? Bakit? Konti lang po kasi ang nagpunta sa aking live, Ma'am Ina Macpri. Okay lang yan, Ma'am Sophia Bianca. Okay lang yan. Bakit, ma'am? Bakit? Aba, nagkakalabasan to ng mga hugot lines nila. Para I can be your tomorrow. Diba? Pre. Pre. Para I can be your tomorrow daw. Sana all. Sana daw ako na lang ang Sabado ng Linggo mo. Para I can be your tomorrow. Pumunta din ako, baby. Malapit na ako magka-wifi pa di. Uy, magandang balita yan pa di. Magandang balita yan. Sana makapagtuloy-tuloy LS na. Oo, pa di. Oo. Yun ang gawin mo pa di. Para naman dagdag WH. Para mas madaming may play tayo dyan sa mga WH mo. Future yun, Ate Balls. Future. Mamo, kinukontra ka, Mamo. Kinukontra ka.
Opo, Tita Jonah. Nakita ko nga po. Salamat po, Tita Jonah, sa pagpunta sa live kanina. Ayan. Ma'am Simpulay, good evening po, Sir Host. Dan Tamsak po. Ay, hindi ka nagtamsak, ma'am. Oo. Hindi mo pa ako sinubscribe. Pre! Nandito na, pre. Si Ma'am Simpulay Leonardo. Hindi ka ba nag-live kanina, Ma'am Simpulay? Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Simpulay. Ang aking nag-iisang palangga. Di ba? Malipayong kahaponan sa tanan. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Naimbag na malem tayo amin sa Ilocano. Di ba? Maayong hapon. Paday-day ka na mabalik sa ibang bansa. Iyo pa paday, iyo pa yan. Mega love shoutout po Bunso, Sophia Bianca, sabi ni Ma'am Simpulay. And si Sir Pablo Apostol, also known as Sir Joel's Finest, keeping us also in his background. Thank you naman po dyan sa iyo, sir. Nonoy Simple, ayan, sabi ni Pri, tamsak na, oo. Thank you naman po. Thank you for that sweet tamsak, Nonoy. Malamang dahil Juna, di ko pa napagdaanan sa mababang paaralan yung tomorrow as past. Future talaga. Uy, pre. Pinipiloso po ka, pre, Pinag-aaway talaga yung dalawa, no? Ansa ba? Pre, talaga, pinipiloso po ka, pre. Tama yun, ma'am. Oo, kasi wala naman talaga, tomorrow na past. Oo. Kaya sasabihin ito rin. Paglaban mo yan, pre. Na future yun. Sa mga hindi pa dyan guys nakikipagdikitan, sa mga nagdidikitan dyan na ba? Galing-galingan nyo guys ang pangdidikit. Marami kayong maiisda dyan. Baka nagkaisdaan na kayo. Magkwentuhan na lang tayo guys. Sige na, magbigay kayo ng topic. Pag-usapan natin. Para naman maiba yung ating live streaming. Usap-usap naman tayo. Kung ayaw nyo magdikitan, usapan na lang tayo. Oo nga. Makoy, sabi ni Makoy Palaboy TV, Ma'am Simpulay, nagbababa ng kanyang bahay. Hindi ka ba nag-live stream kanina, Nonoy? Nag-LS po, sir. Anong oras, ma'am? Anong oras, Toto? Nakita ko ikaw naka-Mobile Legend. Wag mag-expect na ikaw talaga ang kanyang dawan. Dahil hanggat may someone, hindi ka pa rin niyang iiwan. Pwede ka pa rin niyang iiwan. Uy ma'am, wag ka daw mag-expect ma'am na may dawan. Dahil hanggat may someone, pwede ka pa rin niyang iiwan. Ano naman? Kasi yung mag-asawa nga naglolo ko pa yun pa kaya. Halimbawa mag-girlfriend, boyfriend pa lang kayo, diba? Sakit naman nun. Huwag mong ibato sa amin para sa iyo lahat yan. Kanino? Oo. Kanino, ma'am? There is no one in this world who can love you like you do. Ako na naman ang uuwi nitong masama, oy. Mukhang naaamoy ko na naman ang kakauwian ko nito. Ako na naman yung mabubuli nito. Sorry na agad. Tamsak Ulirang Bayot is here again. Ayun, sabi.
Ang ulirang bayo. Magandang gabi naman dyan kay ulirang bayo. Welcome din sa aking live streaming Harlem highly recommended monetized channel yan guys, si Harlem I love you po Mami Ina Macpri. What's your name again, only boy? Uragon. C-Math Remix. Sana all na iwan. O, diba? Oo nga. Harlem, magandang gabi naman dyan sa'yo, Harlem. Welcome back din sa aking live streaming. Nahiya ako, bakit kagabi kay Harlem. Sir, permission to leave po. Sleep na po para sa 12 midnight LS. Salamat po ng marami. Sige lang po, sir. Sige lang po. Thank you for keeping me in your background. And we are hoping na soon ma-monetize na rin po kayo, di ba? I was about to call you baby. Ay, baby daw. May baby na ako. Baby. Baby. Patamsak, bakit ka? Nahiya, boss. Nahiya ako kagabi. Ayaw mo na ba ako kasama? Nahiya lang talaga ako kagabi. Makikipagkulitan sana ako. Baby! Lambingan mo yung basa para may dating. O, diba? I was about to call you baby. Baby. Uy, pre, may baby na. Baby. Baby. Yuhu. Pwede mong magamit yan sa iba soon. Ako na lang tawagin mong baby tita Ina Macpri. Di pa magastos. Akalain. Ay, walang angkinan. Baby. Ako na baby girl mo, Mami Ina Macpri. I love you po. Ayun, sabi naman Sophia Bianca. Si Mama Mariana channel keeping us also in her background. Maraming salamat po dyan sa Mama Mariana channel. Baby. Love you, nak. Oy, Pri. Wala na si Pri. Ay, baby. Ay, may baby na pala ako sa Uragon and tita Ina Macpri. Magbe-break din kayo. Bahala ka dyan. I love you too, Mami Ina Macpri. Mega love shoutout po, Tito Lister Amruglan. Sabihin mo bakit? Naiya ako kagabi kasi nga marami kaming tao dito. Tapos, sabi ba naman ang isa, paano ba umakyat dyan? Ayoko ang turuan. Sabi ng kasama ko dito. Meron ako, nahihiya akong umakyat kasi nga may mga bisita kami dito paggabi. Alam na naman, naka-LS ako yung bisita namin kaya sa likonan ko. Ganon. Nag 5 months kami now. Sir Urang, nag-iwalay din kayo. May nag-iwalay dyan. Baby. May baby na rin siya. Sana all may bebe. Ano pa? Asan naman si baby ko? Baby! Asan ka ba, baby? Yuhu! Sobra yun, Sir Uragon, hindi yan. Bahala ka dyan. Alam mo, ay baby na rin siya. Nagkabebehan na dito. Wala. Nagkakabebehan na dito, mamaya. Baby na yan. Nice. May kabebe sa YT Ate Harlem. Tito Lester Amroglan. Wow. I sweat nila. Yung huling nagbibiya nagkahiwalay. Bahala kayo dyan. Sarap-sarap po ba, Sir Uragon? Sarap-sarap ay.
Z-Max Remix. Ay, may pagkaibigan sa'yo dyan. Oo nga. Kasi, nagsimula sa, sa hugutan, ngayon nagkabibihan na. Mamaya, gagawa na ng ng mga account. Nag-chat-chat na yan. Oo nga. Sir John Dios, maraming salamat naman dyan sa Sir John Dios for keeping me in your background. Oy, tuto. Tawa ka ng tawa dyan, oy. Happy lang, sir. Ganun pala maging happy. Sir Uragon, send DSML. Send via sa MF Diamond. Wala na akong diamond, 14 na lang. In-spin ko na in-spin. Nagbabawas pala yung diamond. In-spin ko na in-spin yung ticket. Tapos, ubos na pala yung ticket. In-spin pa ako ng in-spin. Diba? Yung 700 kong diamond na ubos na. Natira 14. Ano pa isisend ko? Come with me and share with you. I'll help you see forever. Dapat pala oo. Kung meron akong 700 plus na diamond dati, hindi ko naman nagagamit. Ang aking gold niya doon is may get 221,800 plus. Yung diamond, yung gold ko. Hindi naman ako bumibili ng hero nun. Nothing's gonna change, Sarah. Sayang nga, hindi ko naman nagagamit. Send hero na lang po, sir. Gifting yung bales sana. Ayan. Hindi naman ako marunong. Huwag na, kumanta kong nabibipin lang. Nagpapakanta tuloy ako, ay. Yun lang. Uy, ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo guys. Sige na. Pwede kayo guys magtanong. Para naman may banga ang live streaming natin. Nag-iisip nga ako ng paraan guys. Paano ko ba iibahin yung style ng ating live streaming? Yung kakaiba naman na style. Diba? Mag-suggest kayo guys. Baka naman. May mga suggestion kayo. Yung... Para maiba naman yung live streaming. Diba? Kwentuhan. Nagpaulan ako ng pagmamahal, kailan lang? Sana all. Baby, thank you naman dyan sa paulan ng pagmamahal. O, diba? Nagkabibihan. Pero nagpayong Shanghai. Minuto. Ma'am, pinagdidiinan talaga yung nagpayong talaga siya. Hirap mag-ipon diamonds kapag di naman nagre-recharge. Ayun, nagbibigay lang si Munton pag may event. Kaya diamonds ko 27 pa lang. Mabuti nga sa'yo, may 27. Ako 14 na lang. May pinag-iipunan ako. Almost 900 diamonds need. Oh. Sobrang mahal kasi. Yung ilan ba? Yung 50 diamonds is nasa 75 pesos ba?
Oh, mahal dito kapag converted into Philippine peso. Natawa talaga ako doon, no? Oo. Ako na lang bigyan mo ng pagmamahal, Tita Ina Macri, sabi ni Ma'am Simpulay, Leonardo. Pero daw nagpaulan ako ng pagmamahal, kailan lang. Pero daw nagpayong siya. Sinayang niya yung pagmamahal na pinapaulan. 50 diamonds po is 50 pesos lang din. May free 3 dias pa. Yan, ayan. Diamonds. Pa yan, Sir Uragon sa Koda Shop po. Ayan. Hindi ko naman kasi alam yung mga shop na yan. Hindi ko alam kung paano mag-recharge dito. Kasi nagpagawa ako ng aking Visa card sa BDO para I can convert anything into dollar para dollar na lang yung bilhin ko kasi mas mura pa yon kapag converted. Tapos yun nga, yung aking ATM hindi gumagana, hindi ko alam kung paano. And pinuntahan ko na yun dun sa bangko namin, ganun pa rin yung nangyari, wala pa rin nangyari. Kain lang kami, sige lang pre, sige lang, ayan. I-recharge kita sir, madali lang po, basta magpa-load po kayo kung magkano i-recharge ninyo, ayun. Madali lang po, basta magpa-load po kayo kung paano. Using yung load talaga, regular load. Boss, patamsak short, beta video ko, boss. Baka naman, ayan. Patamsak ako, guys. Patamsak naman ako, ayan. Sa nakapin, sa kantang Liron-Liron Sinta. Ano ang pinakamasakit? O, diba? Yung iniwan. Oo. Ang pinakamasakit yung iniwan, ma'am. Oo. Nabali ang isang gabi, nahulog sa puno, C, humanap ng iba. C! Letter C. O, di ba? Oo. Yung humanap ng iba, iniwan. O, di ba? Mabagsakan daw ng babae. Hindi. Yung mabagsakan ka nang nabali sa sanga. Nalaglag pala sa'yo. Nahulog yung umakyat. Oo. Nung isang araw, may umakbay sa akin. Tapos. Kilig, di ba? Sana all may nakaakbay. Tapos anong nangyari? Tapos Sir Uragon, regular load lang po. Then may free pa po yun na diamonds. Ano ba? I use gold. Minsan na nga magkuya hold up pala. Hold up. Minsan na nga lang daw guys, makakbayan. Hold up pala. Pisti. Buisi. Yung hulog na hulog ka na pero walang sasalo sa'yo, sakit yan. Magkabali pa pwede. Pre, ang pwede nyo na mabali, pre. Oo. Yung tadyang, siguro. Basta sir, magpa-load po kayo ng regular sa number nyo po. Then, yun po yung ipambayad para makapag-recharge, Sir Uragon. Sige. Gawin ko ngayon. I use Globe. Pwede ba yan? I use Globe. Yung hulog na hulog ka na daw guys, pero walang sasalo sa'yo. Yun talaga yung pinakamasakit. Oo. Kapag ka walang sasalo, pre, oras na para lumandi. Ay!
Oo, kapag di daw nadala sa santong dasalan, sa santong landian na. Madalas unfair ang buhay. Puno ng discrimination. Oo nga po, ma'am. Oo nga po. Usually dito sa atin, sa Pilipinas guys, ganon, puno ng discrimination talaga. Turuan ko po kayo, Sir Uragon. Tawag lang po kayo if need nyo po ng help. Ayan. Sige. Nasa booklet yan, pre, sa TPC, sa papel. Tingnan mo doon. Oo nga pala, no. Oo nga pala. Pag singkit na maputi, chinito. Pero pag singkit na maitim, prinit. Piste. Pag singkit, ma'am, na maitim, layuan mo ako. O, diba? May mga code doon kung paano pwede gamitin mo doon. Sige. Ayun nga pala, speaking of. Sige, pre. Hanapin ko nga yung booklet nun. Oo nga pala, niremind ako ni pre. Tapos magpapaload din ako kay Ma'am Cheche. Kailangan ko na kasi naubos na yung load nun, pre. Papaloadan ko na naman. Pag sobrang puti din, Ate Bol, sasabihin, sinong ama nito? Hinahanap nga yung ama, di ba? Kapag maputi yung anak, hinahanap yung ama. Sino ba yung ama nito? Oo nga, tulad din dito sa amin. Oy, birthday pala ngayon eh, Alan Halupit. Happy birthday naman dyan kay Mas Malupit 2040. Celebrating also his birthday today. Ma'am Cheche, o diba? Andito pa rin sa atin guys, si Ma'am Cheche, si Ma'am JM Channel. Pag sobrang puti din na Ate Bol, sabihin sinong ama nito? Oo nga, inahanap yung tatay. Bakit kaya? Ewan ko dyan, Noy, wala akong alam niyan. Sabi ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga, o diba? Ako nga din. Meron ako diamond, nakakapag-reload ako when I was in Taiwan using my Visa card. Ayan. But then, nung umuwi ako dito, pina-convert ko yung aking Visa card, ganun pa rin, hindi ko magawa, guys. Even makapag-super chat ako, hirap na hirap ako. Hindi ako makapag-super chat. When I have GCash, nung nagka-GCash naman ako, hindi ko na alam kung paano i-reload yun. Gusto ko sanang magbayad ako, ay maglagay ako ng pondo sa GCash ko using my online banking. Kaso hindi naman ginagrant ng BDO. Hindi ko alam kung ano talaga ang problema nun. Pag naka-move on ka na sa ex mong nagigising ka sa katotohanan. Oo nga, tama yun. Alam ko lang paano mag-recharge, Sir Uron, pero di pa po ako nakakapag-recharge kasi alang load. Na ang itsura pala niya ay mula ulo mukhang mula ulo mukhang paa. Yung paang parang luya. Grabe na ito. Oo. Sarap makapanglait. Yung paang parang luya. Yung paang parang luya, yung ganon. Wala. Hindi yung ganon. Ano ba to? Ay? Sorry na. Gusto ko kayo patawanin eh. Yung mukhang luya, ma'am, na paa. Di ako relate, manipis pa ako.
Oh, di ba? Ulan ka ba? Damang-dama ko po yun mula ulo, mukhang... Damang-dama daw niya. Oy, ulan ka ba? Bakit, pre? Bakit? Eto, may hugot si pre. Kasi you make me wet. Ulan ka ba daw? Kasi you make me wet. Ang sama. Okay lang, di naman masakit. Joke yan. Sabi ni Ma'am Simpulay. Because I like rain. And also, ikaw rain. Akala ko pray because you make me wet. And also, ikaw rin. O, diba? Umukot na si Pre. Can you be a ketchup daw? Bakit na? Bakit na? Ako din meron. Bakit na, ma'am? Bakit? Meron sa ano? Ay, mali yan. Ay, mali. Sausawan ka daw, pre. Kaya get Can you be may sausawan? Meron din ako, sir. Sige. Ano yan sa'yo? Ano hugot lines mo? Somebody wishes to be a monkey pala. Somebody wishes to be a monkey pala. Bakit? Ihi ka ba? Bakit? Charger ka ba? Sige, bakit? Because that someone wants to eat your... Somebody wishes to be a monkey pala. Ayan. Because that someone wants to eat your banana. Sana iniit ang banana. Ihi ka ba? Bakit? Kasi sa panahon ngayon, sa ihi na lang ako kikiligin at sa urine, ayi ang panghi. Diba? Nakakakilig naman talaga. Kasi walang kwenta yung asimonyo pag umikot yung daga. Ano daw yung pre? Charger. Ilang porsyento ka magmahal, only boy? Mga 70%. Ayan, 70%. Ayan. And 30%, and 30% lang is reserved. Bakit, ma'am? Bakit? Kasi walang kwenta yung aso nyo pag umikot yung daga. Ako 31% lang. Bakit, ma'am? Sa kanya na daw yung 25% free. Bakit 31 lang? Because 69 comes... May side chick si Sir Uragon, kaya may 30%. Because daw 69 comes later. Ay, nagkaka 69 na dito. Wow, 31%. Ano pa? Baka meron pa kayo dyan kayo sa may tinatago. Di ba? Ang saya. Sir, ketchup ka ba? Bakit? Kasi ang sarap ng sausawan. Ganon. Pustiso ka ba? Kasi I can't smile without you. Kasi bagay ka sa hotdog ko. Hotdog at itlog. Bagay daw sa hotdog at itlog niya. Maganda yung pustiso ka ba? Because I can't smile without you. Di ba? Red daw headset mo, pre. Kaya ketchup ka daw.
Oo. Sabi ni Bebe, umugot sa akin, sabi, engot ka ba, tito? Bakit? Wala lang. Ano ba yun? Hugot ba yun? Oh. Puso ka ba? Kasi hindi ako mabubuhay kung wala ka. Wow, ang daming mga tinatago pala na itong mga to. Eh. Eto may tanong ako. Oh, handa naman kayo. Ang makakasagot guys, bibigyan ko ng 5WH ha. Ito ang tanong. May 10 ibon. Binaril ko yung isa, nahulog yung isa. Ang tanong, ilan yung natira? Bilis. 5WH. Ilaw ka ba kasi ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa madilim kong mundo? O, di ba? Sana all. Walang natira kasi magliliparan yon. Oh. May 10 ibon. Diba? Binaril ko yung isa. Namatay yung isa, nalaglag yung isa. Ilan yung natira? Wala daw yun, walang matitira kasi magliliparan yon. Mali po, mali. Ay, ano ba yon? Tama pala. Sir, pag po ba kayo? Tama pala yun, tama yun. Di ba? Nakuha pala ni Nonoy. Oo nga, magliliparan nyo lahat. Tama pala yun. Tama yun kay ano. Bigyan kita ng 5WH, simple line, Leonardo. $5WH. Ayan. Then pa din di mo naman sinabi na nahulog ang isa. Ayan. Ito guys, ito pa isa pa. May 10 baboy. Ano ba? Tumalon ang isa sa kanyang kulungan. Ilan yung natira? Bilis. Ma'am Yaya Joyce. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yaya Joyce. Welcome din sa aking live streaming. Biniril lang, boy. Di pa sinabi na may bala yung... 10 pa din. Tawa si Ma'am Ina Macpri. Ayun. Ina Macpri. Taba. 10 pa din. Tumalon lang naman. Okay. Ito ba isa pa. Sa corn beef. Sa corn beef. Ito makinig kayo guys sa corn beef. Ayan. Ano ang English ng mais? Marco, Nigaran. Oo, noy, tao ako may nag-type ba na hi? Pag may tumawag sa yung baby olive boy, huwag kang basta-basta kikiligin. O, di ba? Tama yun. Sa corn beef, ang English ng mais is corn. Di ba? Ito talaga ang tanong, ano ang English ng baka? Malay mo, triplets kayo. Oo. Ito ang tanong. Oo. Wala +5. Ayan, +5. Nonoy, nanalo. Wala ka 10WH na si Nonoy. Maybe. Eto sir, may tanong ako. Sige. Nauna ko. Hindi. Nauna si, Ma'am Simpulay. Ayan. Sige. Shout out sabi ni Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce, mega love shout out naman po dyan si Ma'am Yaya Joyce. Ayan. Nagpapalipas 4 oras lang kami ma'am kasi ayun. Para naman maiba ang live streaming natin. Ang English ng baka oy maybe. Kaya nga. Oo, si Pri ang nanalo.
Oo, ang baka is maybe. Ayan. Oo. Di ba? 5WH mo, pre. Binigay ko na sa iyo, pre. Ang English ng baka is maybe. Push mo yan, dahil Jura. Oo nga. Nanalo siya ba? Di ako margin para mag-adjust sa'yo. Kala nyo, ikaw ha? Boss, galuto lang ako ha. Kinig lang, kakarating lang galing farm. Wow, sana all nag-farm. Siguro, nag-ML ka na naman. Guys, mag 1.5 hour lang ako. Talagang pagod ako. Ayan. May bata, may hawak na pugad, may nakasalubong siyang dalawang lalaki. Tinanong siya, ano? Ato, anong pangalan mo? Sagot ng bata ay, depende po sa narinig nyo kung ano hawak ko at kung ilan kayo. Ano pangalan ng bata? Ayan. Nestogin, gano'n. Madam Jonah, mag-live ka. Ayan. Ano? Baka Nestogin. Luto tayo dalag. Maliti tayo na magpri. Ayan. Nesda. Ayan. Nestogin ata. Nesto. Yes po. Ayan. Pre, magsimula ka na, pre. 4 minutes na lang ako, guys. Pagod talaga ako, guys. Galing akong Kapitolyo. Ayan. Nag-ano kasi ako, guys, pumunta ako ng Kapitolyo, may inaasikaso akong papers. Next, Friday, pupunta pa ako doon, Lunes pupunta pa ako, and another Wednesday and Friday again. Mesda, ayon. Prepare muna ako, pre, ng very light, ayan. Sige lang, pre, sige lang, ayan. Mag-1.5 hour ang muna ako, guys, ngayon. Talagang masakit ang aking ulo. Ang nakakasakit lang naman doon sa ulo is yung pila talaga. Mali. Wala pa nakakakuha. Ano daw yon? May bata, may hawak na pugad. Nest yun. May nakasalubong siyang dalawang lalaki. Two men. Ayun. Nest two boy. Nest two men. Anong pangalan mo? Sagot ng bata ay, depende po sa narinig nyo kung ano hawak ko at kung ilan kayo. Ano pangalan ng bata? Nestor. Wind. Nestor. Sirit. Mali. Hangin. Mali. Mali daw tayo, guys. Oy. Sirit na ako, ayan. Di wow. Sa paging kita dyan Oo nga, tubuhin kita dyan Ernesto. Ernesto. Yun nga, sinabi ko, Ernesto, kanina. Sige nga, ikaw nga. Akala mo ako di mo din alam pangalan. Ayan. Sige, eto, may tanong ako. May tanong talaga ako. One last question, di ba? Pero hindi pwedeng sumagot si Pri at saka si Ma'am Ina Macpri, ha? Bawal yon sumagot ang dalawa. Mananalo ko kayo, guys, ng 2,000 pesos. Di ba? Ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo? Kape yan, kape.
Ano ba? Oo, pag nasagot ko, sir, load pang recharge. Oh, bibigyan kita ng 2,000 peso pang load mo, di ba? Umay-umay, bahala kayo. Sabi na eh, oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Baka ma'am ina, gusto mo pa mag-donate uli, di ba? Sige na, donate ka na ma'am. Kahit 100 na lang, sir, okay na ako, urag. Baka gusto mag-donate sa akin ni Ma'am Ina Macri o kaya si Pri. Sino mag gusto mag-donate, guys? Oo. Ipang premyo natin, di ba? 2,000 sa akin, 2,000 pesos. Pri, magdo-donate. Yung mga kasagot, di ba? Yung mga kasagot, mananalo ng 2,000 pesos. Si Ma'am Ina Macri, baka gusto. Ma'am Ina, sige na Ma'am Ina. Ngayon lang, katuwaan lang. Kahit ilan lang. Via GCash, di ba? Kung sino man makakasagot ng ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. Ma'am Ina Macri. Asan ba yun si Ma'am Ina Macri? At saka si Jonas Salundaga. Asan ba yun si Pri? Pri! Wala nga ako pambili ng garter na okay ka dyan. Kumatos gusto mo. Send load na lang. Ayoko magpiga ng utak, sir. Bahala kayo dyan. Siyempre, paghihirapan nyo rin, di ba? Kumatos gusto mo. Mami, stapler mo na lang, ma'am. Huwag mo nang garteran. Basta yung stapler palabas. Huwag yung papasok kasi masakit yung natutusok. Tita Ina Macri, ikaw na lang po hingang ko, o diba? Sabi naman Simpulay. Para di na need magpiga ng brain. Oo nga. Sige na. Ano daw ito? Ano itong sa akin ni Bebe? Ano ba itong sinend sa akin ni Bebe? Oo. Ulo. Ano daw yun? Inuulanan siya tapos may tanga. Umuulan na. Yung payong nakalagay sa ano niya. Kundi ba naman tanga? Oy. May bobo. Pili. Pimpini. May siraulo. May gago. Tuwang-tuwa naman ako. Tanga. Mabait yan si Tita Ina. Diba? Bibigyan ako niyan. Mabait yan, Sir Uragon. Sige na. Noon ang puso ko parang farm. Maraming animal. Ngayon, kau na. Noon ang puso niya is parang farm. Maraming animal. Ngayon, kau na. Ang daming hugot nito sa buhay. Ay, it just made my day, ma'am. Di ba? Thank you for that sweet, for making my day joyful. Di ba? Ano pa ba? Baka guys may mga katanungan kayo dyan. Bago ko kayo ilipat kay Ma'am Jonas Salundaga, sobrang sakit talaga ng aking ulo. Pre, magsimula ka na dyan, pre, as in.
Nung wala ka pa, ang dami kong problema. Nung dumating ka niya, mas lalong dumami problema ko. May nagpapatawa sa akin, di ako natatawa talaga. Pikon siya. May nagpapatawa sa akin, di ako natatawa talaga. Pikon siya. Sir Uragon, kailan niyo po ako susendan? Kapag nasagot mo yung aking tanong, 2,000. Ano ang pinakamasarap na kape sa buong mo? Pero di ako slow. Corny lang talaga siya. Grabe siya, oy. Oo. Ako, mamina. Dito naman sa amin, kapag halimbawa may nag-uumpo ka, may nagiinuman. Halimbawa, napatambay ako, ganon. Kapag nagkakalasingan na sila, medyo nagkakatuwaan na, ayun. Medyo iba na yung mga timpla ng kanila mga nagbibiroan na talaga sila. Tapos, yung iba tuwang-tuwa naman, tawa ng tawa, as if naman nakakatawa yung pero yung mga pinag-uusapan nila. Ako nakikitawa na lang ako, tatango-tango na lang ako. Tapos, at the end of the day, nare-realize ko, pag maihiga na ako, ano ang pinag-uusapan kasi nila? Bakit ba ganon? Tumatawa sila. Di ba? Para akong timang minsan. Oo. O di ba? Oo, nakakagigil. Pag minsan. Ako sinasampal ko kapag ayaw tumawa, titay na magprikay. Ayun. Kaya ayun, lalong di na tumatawa talaga. Wala nang ipin sa sinampal. Oo. Nabungal. Oo, kagigil. Gigil ako. Ayun, gigil ako eh. Unos dili ka dyan, ma'am. Tapos pag may nagsabing tamad ako, sinasagot ko ng hindi. Oo nga. Ako hindi naman talaga ako tamad. Oo, masipag. Masipag lang talaga magpahinga. Oo nga, tama naman yun ay. Oo. Oo, kasipagan naman yung pagpapahinga, di ba? Ba't ba kasi sila galit sa tamad eh? Wala naman silang ginagawa. Kaya nga, ako hindi ako nagagalit sa sa tamad. Kasi trabaho yun eh, di ba? Akalain mo ang trabaho mo is nakatunganga, di ba? Nakanganga. Ang hirap kaya magantay ng oras, 'di ba? Ang hirap. Tapos sila professional na sila sa mga ganon. Oo, ayoko sa mga hirap kaya maging tamad. Oo. Pero yun nga, unfair ang buhay. Kakain ka na lang, tinatamad ka pa. Hindi, kapag kakainan ang mga tamad na tao, ang bibilis tumayo. Kapag kakainan na. Oo, unfair talaga maminsan ang buhay. Kasi tingnan nyo guys, ang pagiging unfair. Di ba? Ito, isa sa mga the best na the best na example is yung halimbawa yung dahon ay yung puno ng kakao, di ba? O puno ng santol, di ba? Ang puno ng santol, ang puno niya is napakalaki pero ang bunga ang liliit. Tingnan niyo yung puno ng upo, di ba? Ang puno ng upo, yung bagay niya is ang liliit pero ang bunga ang lalaki. Unfair talaga minsan. Ma'am Maylene, magandang gabi naman dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Thumbs up po, sir. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Maylene. Pero pag pangit ka, hindi nila matanggap na in a relationship. Kapag may itsura ka, wala naniniwalang single ka. Pero pag pangit ka, hindi nila matanggap na in a relationship ka. Oo nga. Wala pa ba si Pri?
Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Ma'am Maylin, ilan na lang yung ano mo? Oo. Ilan na lang yung WH, ma'am, na kukunin natin. Ayan, naka ano na guys si Pri. Tamsak. Magtamsak muna ako kay Pri. Ayan. Naka-live stream na guys si Pri. Ayan. Eto, ano ko lang si Ma'am Jonas Salundaga. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. I'm about to end the rin guys. Pwede kayong lumipat guys dito kay Ma'am Jonas Salundaga LS ni Ma'am Jonas Salundaga. Naka-live stream na guys ayan. Pwede kayong lumipat dyan. Ma'am Elma Tijada, mega love shoutout din po dyan si Ma'am Elma Tijada. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Wow, ayos Noya. Ayan. Good evening po sa lahat. Andito, sorry po sobrang busy. Ayan. Naku tita Ina Magpri, dama ko po yan kasi ang dami din naniniwala na girlfriend ko yung girlfriend ko no kasi ang ganda tapos ako walang itsura. Diyos ko. Sarap sampalin ng pandakot, picturing pasampal. Sampalin mo, Noy. Guys, pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonas Salundaga. I'm about to end na rin. Ayan, kwentuhan tayo ulit bukas sa mga nandito sa atin. Sir, 4,025 na po kanina. Sana hindi na po maglagas bukas at makapag-apply na, sir. Thank you. Ano ba ngayon, Ma'am Buka? Ano ba ngayon? Today is Wednesday. Mas maganda, Ma'am, na ngayon ngayon mo i-apply para Friday. Para Friday, may ano mo na yan, ma'am. Monetize na yan. Kasi kapag bukas mo yan in-apply, baka abutin ka, tomorrow is Thursday, Friday, baka abutin ka ng weekends. Baka hindi pa yan matapos ng Sabado or Linggo. Kaya, baka Lunes pa yan. I-apply mo na ma'am ngayon. Mas maganda yan. Okay lang po yun ma'am kasi 4,025 na o diba? Wow. You're about to get monetized na rin ma'am. Ma'am Maylin Mapili. And I'm happy for you ma'am. Ako isa sa mga unang masaya para sa iyo. Diba? Good news. Advance congratulations naman dyan kay Ma'am Maylin. Lipat kayo dito guys, kay Ma'am Jonas Salundaga. Mag-end na ako guys. Gusto kong matulog ng maaga. Kasi talaga sobrang pagod ko. Yung biyahe pa yan. Bye po Tita Ina Macpri, Sir Uragon. Bukas po ulit tayo manampal ng padakot. Oo, sige. Thank you so much po sir. Bye-bye po. Ayan. Bye guys, I love you all. Ayan. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ayan. I love you all guys.